guys, it's me, Bisaya Kuday at your service. Ayan, so today is a second day na hindi na ako hinihiga guys. So, pero hindi ba ako pumasok? So, ito kagigising ko lang. Check natin yung sa labas. Yung nagluluto ng breakfast. Ayan. Ayan pala yung kasama namin guys. Nagawa ng breakfast. So guys, Ba't nakatutok din? ayan. Nagawa siya ng breakfast. Ano to? Yung breakfast na to. Yan yung beefloaf. Tsaka egg. Ayan, as usual sa morning, yun yung hinahanda. So, nagpa-fry din siya ng tsaka ito pala guys, yung gamot ko, yung ininom ko, yung iniubo ako. Ayan, tapos na siya. Hindi ko na siya ininom kasi okay na naman ako. Sa nagbabaksidol din. Kailangan magbaksidol para igagol yung mga germs. Yung first, nung ako nagkakita, ito yung ininom ko yung lavender. Pero hindi siya yan sa akin. Kaya yung nag-inom, yung kapatid ko. Tapos meron siya. Yung guys, yung today, nakaligo na ako kahapon. So, kapagupit ko yung buho ko. Kasi, nag-ano siya, nagbuhol-buhol. Walang supply. Isang linggo walang Kabila! ligo. Labas na! Magsiinom kayo tubig. Ubo kayo ng ubo. Inom tubig! Si Rose. Parang! Yun yung doktor namin na Labas ang na! attending physician. Charot. Siya yung nagbabantay at Magkakape na tayo. nagpapainom sa amin. So, medyo okay naman ako guys. Kaya lang, kailangan muna mag-ano. Ito yung Lakad mo, lakad. Inom tubig. Meron dito maligam-gam. pasyente ng ubo. Laka! Ayan. Nagtatawag ng mga Bulyong ba yun, Tay? nagsalita ako eh. Ha? Kumusta na yung pakiramdam mo? Sige, lakad-lakad mo ito tubig na maligam-gam ang inumin mo. Dapat maraming tubig yung iinumin mo. Brock! Bigyan na rito. Raka! Gisingin mo ang isang pasyente natin. Raka! Raka! Dito na. Nyanyo. Yung mga gamot nyo ah. Yung gamot sa bukol. Labas na dyan. Yata yun na yung mga kape nyo. Nandito, may kape dito na. Yung itlog.
Bulbul pa yung buko dungo. Ay, hindi ka nagsusukli ka. Kung kubasahin ko yung tawag. Tutulan ko tong buko kay para mawala yung demonyo na kumakapit. Pakupitan mo doon, oh. Sino? Sa may parlor. Sus, medyo malayo yung lalakarin ko na yun. Exercise ba? Tutulan ko to hanggang dito para akong aswang eh. Na Ay, yung... ako lang magpuputol niyan. Walang Tingnan mo, bulo. Hindi ka nga kasi nagsusuklay.